Tired of dull skin? This peel of mask will shock you with the results, leaving it feeling smoother and more refreshed. Tighten the skin, reducing the appearance of fine line white egg. As a natural exfoliate rich in antioxidant, healthy glow skin to give a brighter complexion. Coffee. 1 teaspoon of coffee powder. Perfect itong kombinasyon na ating gagamitin para sa ating mga balat. Gusto mo bang maging makinis ang balat at mabawasan ang mga pores? At bawasan ang labis na langis at nagiiwan ng makinis. Perfect itong ating ginawa na magbibigay nakaka-refresh at nagbibigay malambot, makinis sa ating kutis. Kumuha lamang din ako ng brush, pagkatapos dahan-dahan natin tong ilagay sa balat natin. Ang egg white tumutulong maging makinis ang balat, binabanat nito ang pagkaroon natin ng kulubot o magkaroon man yan ng fine lines at wrinkles. Higit sa lahat, tumutulong itong magbigay tightening lalo sa pores, nagre-reduce din ito ng pagka-oily skin. Perfect itong dalawang kombinasyon na ating ginamit na nag-i-improve ng skin tone at texture na nagbibigay exfoliate na rin. Pagkatapos nga itong lagyan, kumuha po ng tissue. Dito nga po sa tissue, ilagay po mismo doon sa nilagyan natin na ating minas. Siyang magko-cover yung tissue natin at hahayaan lamang ito ng 15 to 20 minutes. Tapos nga pong ayusin yung tissue, lagyan ulit ito ng mask na ating ginawa o dahan-dahan natin itong ilapat doon mismo sa tissue. Sobrang nakaka-refresh itong ating ginawa. Sobrang malambot lalo sa balat. Bibigay moisturize na rin ito at nagre-retain din ng water lalo sa balat na tumutulong panatilihin ang hydrated ng ating kutis. 2 beses sa isang linggo, pwede natin itong ulit-ulitin. Maganda ito sa balat, malambot at kapansin-pansin sa kutis. Thanks for watching, guys!